Ginamit 5 na. Bawi ako guys. Ngayong araw, magdadala tayo dito sa may San Rafael, mga soy. Hindi kaya. Ay, sabi dyan. Baka. Unang agis pa lang, nasabit na agad. Dito ba na? Hindi, karal na. Lumipat naman kami ng pwesto para maiwasan namin masabit ulit, mga soy. Pangalawang sabit na namin to, mga soy. Udah na, double na. Ay kaya, nani? Kanduli. Pating. Pating. Baby shark. Umusog naman kami ng konti para maiwasan namin yung mga nakakasabit. Meron pa kami nauling maitim na isda. Kung alam nyo yung tawag dito, i-comment nyo naman sa baba, mga soy. At nagsunod-sunod na nga yung mga nauuli namin. Sunod na. Ang ganda ng sunrise, mga soy. Ginaganyan muna yung dala para mabawasan yung putek, mga soy. Ina. Lesera. Kuya, uye. Masih kuya, no? Ngayon naman, meron kami nauling biya at sugpo. Narakal minanikwa pa na ilangan mga ragulbuntong, mga soy. Eh, double na. Double na. Double na. Eh, double na. Solid yo. Tara, dugong na yan ah. Nga manuwag gigi. Yung sinabit 5 na rin. Wala na yan eh. Ilang yata eh. Dapat ka muna. Sabi mo nga lang ikwa oh. Sabi mo nga lang ikwa. So yun oh guys no, bumawi ako guys. Yan. Kita nyo guys ha. Yan ha. Solid yo. Bumawi ako guys. Yung nakuha ko, yung pagkita mo muna yung nakuha kong bag yan ha. Yan. Lalong ginanahan sa pagdadala ang mga bida, mga soy. Yan, yan. Bangus. Bitbit, eh. Sabi dyan. Kahit sumasabit na ay may nahuli pa rin, mga soy. Kita po yung mamon nyo. Kuya ba eh? Wala ba rin? Polvo. Pero kalda na, eh. Kahit medyo padilim na nga, tuloy pa rin sa pagdadala ang mga soy. Boom! Takal panimit mo. Ang lagote. Pero kalda. Solid yo. Palubog na nga ang araw, mga soy. At meron pa kaming nauhuli. Mga soy, kita din na kami. Ito nga ang mga huling nahuli namin at umuwi na kami, mga soy. Wala.